Gano'ng kasarap ang city blends mo? Hi! Jeff, ano yan? Aryo Arao. Aryo Arao. Aryo Arao. Aryo Arao. So ayun nga, hanggang Robinson yung traffic. Yo! Andre? Drive na nga. Si Jeff pa papasok si Jeff. Paano buksan? Jeff! Paano buksan, Jeff? Jeff! Paano buksan, Jeff? Jeff! Paano buksan? Panga mo yung brake. Di yan, accelerator yan, tanga. Brake. Oh, Andre. Start. Wow! Andre! Tao ko na, pre. Andre! Ay, Jeff! Ingat, Jeff! Ingat, Jeff! Bye-bye, Jeff! Ano na laban, pre? Ano na? Sino? Anong gusto mo? Bakit di ka nakabili? Bakit? Bigan nyo. Ang anak to naka-uniform pa, parang gago.